kan Ginoo madahayo. Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Nagadahilan tugi ang mga tinunan kung hino haira ang ginalabawi. Nasabtan ni Jesus sa nila ginoronaan sanglit kinuhayahin bata ginpakpuk daw haiya ligid nga nagsiring nga ira. Makarawat haakon ang bisan hindo nga makarawat hindi nga bata haakon ngaran. Nga makarawat iwata nagsubo akon ang bisan hindo nga makarawat haakon. Kaya ang giubusi haiyo matanan amo ang gilalabawit. Nagyakan ni Juan agaron hingkitan namon in tao nga nagpapagawas sin mga yawa kay imo ngaran. Nga ginsaway hiya namon kay diri man hiya sakop kan aton hukok. Nagsiling Hesus sa iya nga naiba nga mga tinunan ayaw niyo pagditi hiya kay naugo pa iyo ang diri na supa ka iyo. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Kumun nga dilito ka mga kontrabahoan o bisan bilaton pananagay is rivalry. Hindi ba ito ginabaw niya atin? Hindi ba ito mas sikat ka atin? Hindi ba ito mas maupay atin? Ano ba? Nawarit ka pas, sip-sip laanan. Ino ang sip-sip, napropromote. Hinatun aran itong lubog madali itong promosyon bisan kung waray tinuod nga kwalifikasyon. Ang empleyo na hindi naman iulong imo naman iulong naman imo partido. Oray gamitin mo kurso nga nakuman. Importante, aktibo ka ang eleksyon. Pamilitin poster. Madali itong promosyon, madali. Basta sigit imo storya, imo mayor, imo agaron. Sige, ito istorya, labi na kung pakarang kitkalyo na partido, kit mga kontrapolitiko. Madali. Kaya na, kinala naman yan ni Muhintuan para ka makatrabaho. Bachelor of Science in Nationalista Party, Bachelor of Science in Liberal Party. Dahil itong partido. Nga ano ba? Partido ko ang PDP Laban. Master in Pamilited Poster. Major in kamang-kamang before election. So, kailangan ito at wala sa ito ni mo promotion. Wala sa ito. Diri sa kadahin siya ang job order. Sunod nga ulan, permanent. Ano mo na naman? Pamilit ang poster. So rivalry
Nabuton rivalry. Pagsabot na din mo pa yung umat, nga diri ka partido, pagraraotan. Kaya amon na ito. Kaya mo nasusugad pa ito, nga di ka mga partido. Siya ito. Pagtatrabaho nito ay aaroon ang resulta kay iirahan. Bisan gawas na tiya office, definition and terms. Kaya rivalry and intolerance of others are two opposed identity or attitudes rather. Hiton aton pagkatinunan, hiton aton pag-Kristiyano, hiton aton pag-alagad ng Kristo. Pinatong ginbasang Ebanghelyo na ano siya nagkaagin lang tugyan mga tinunan kunin wa iran gilabawi. So there is rivalry. Hinabawi itong labaw. Hinabawi itong hayag. Wala na itong pagipalibaw-labaw. Wala marugit itong pagsipsip. Kasi ito kay labaw man. Ako mag-sidekick, di rin man ikaw. Ang sip-sip naman is double negative, sa? Socially an insecure person. 2 squared. 2 na squared pa. Squared din na kay 1 man. Socially insecure person. Ilagay social, kaya base maging negative is severely insecure person. Severe na nga nito insecurity. Kaya marigot iba. Ngayon mo na lahat kundi pagdao kung imo ito sa tao. Magimiling ka ng pamaagi na pirmi ka pa sa nun. Mag-iimo ka ng restorya na wala dinundan ng bisan diri matalo. Insecure. Ito ba? Kailangan ginbasa na ba na siya? Agarong hingkitan namon ang tao nagpapagawas sin mga yawa imo ngaran. Nanging sawahiyan namon kay diri man sakop ang aton hukom. Sige. Kaya nung nagpapagawas ka, ang Espiritu, diri ka man aton namon hukom. Kanila. Kanila. Kaya nung manahatag kay relief, di ba? Vice President, imbestigahan tayo ito. NBI, ito doon, na mga nabudhiya, sip-sip. Kaya ano yung manahatay, PPE, manahatay, maswasabihan. Kanila. Kaya base amon na itong doon. Lakin tuliran. So, intolerance of others. There is competition and there is exclusivity. Ano na? Hindi na talang diri siya bahinga batasan ng atong pag-alagad ng Kristo. Sana sa inyo Kristo, kaya giubos sa iyong tanan amo ang dilabaw. What is asked of us is humility. Iwag ito pagpobos. So, ba ito, may ginhatag sa daranan ng mga bata. Ikaduha, iwag kita, itong pag-apresado, itong maupay na buhat, itong atong ikasitahan. No one of us has the monopoly. No one of us has the monopoly of everything.